Mega love shoutout first to Tyrone. Boss Real. Salamat sa patamsak, boss. Kala ko nga, boss, tulog ka na eh. Mega love shoutout sa lahat. Keep safe, everyone. Good night na sa mga tulog. Ayun. Ayun nga ako, guys. Wait lang, gumising si, si Wendy. Sige lang ako lagi. Thank you. Lapitan mo lang sila para makababa sila ba. Boy ka na, namsakan ko na yung premium kanina. Ayaw ko magtamsak kasi napapalo yung just pag nagtatamsak ko. Yung nag-out out. Ayan, nasaan ka na bababa mo? Kain ako ng kain. Iyan mo na sir. Ito papunta dito. Grabe madam, nagtaon pa Japon. O, oo. Alam mo na kinakain ko pa, diba? Gutom kasi ako. Wala nga akong dinner iyan. Wait lang, wala ka pang jacket. Daan sa nakita, wala pang jacket. Boy ka na. Daming tamsak kaya man. 54 tamsak boy ka na. Boy ka na, 54 tamsak. Sabi ka mo na di pa pwede makapalipad, madam. Hindi pa iyan, hindi pa. Dapat mauni ka pa ako makapalipad. Ito-play ko yung WH na iyan. Ito-play ko din yung WH na iyan. Pero yung dalawa ni Kasumi.
Patay na kung sino. Shoutout sa lahat. Palipad sana ako. Haha, wow. Sana all. Hindi pa siya muni. Iyan. Salamat bro, no? Bro, ayan. Bago pa lang tayo Oo, sa hindi pa siya YT. muni. Ayan, may mga jacket na po kayo. Ano mo na lang, tawag nito. Tukton ba? Ano yun? Anuhin mo na lang bawat ano lang pag nakamuni na ito nga. Ilang taon ka na ba iyan? Magkaedad na ba tayo? Magkaedad na ba tayo iyan? Okay. Yo, what's up, boss? What up? 34 holes plus 3. 37. Okay lang yan. Hindi naman halata sa tsura mo na 37 years old ka. Sabayin niya din yan sa kung, oy, 36 pa, di ha. Ay, 36 pa. Di ha, ha, ha. 36 ka pa lang. Balik pa, dinadagdagan mo yung ano mo. Nadagdagan mo yung edad mo. Matanda na ako sa isang taon. Wait lang, ay bumipit naman yung jet. Bakit? Atumi, ayun. Ay, dumikit na yung jet ko. Ipak ka naman. Yeho, so tagamit na lang kami ni Kasumi. May galap shoutout Kasumi. Boss, real nagja-jam ka ba ngayon? Ito, same taga Mindanao kami ni Kasumi. Oh, maganda din kaya sa Mindanao, no? Maganda din. Antayin natin sa ulit rito ni pa kasi anak. Salamat sa pagpunta niyong dalawa dito. Sino ano? Sino pa? Sino pa? Naririnig. Mag-mute lang ako mag-mute. Ay, nandito din pala. Naka-shot siguro ngayon sa live si Boss Relay. Kulot na ka-mute lang ako kulot.
Okay lang May sige, sige. pinapakinggan ako. Sige. Mega love shoutout sa lahat. 10 million viewers, mega love shoutout. Keep safe sa lahat yung pauwi. Mag-ingat at saka good night sa mga tulog. Salamat po sa mga nakatambay dito. Boss, 30 minutes lang ako dito. Kay taga Suddaani. Kay tag Saddaani. Hindi po ako makaintindi ng ano bang salita niya Bro Ayan. Kakanta ka kulot. Yes, okay lang. Magja-jam na ako kahit ano. 30 na. Iyan, bukas na lang kita ilalay. Dumikit ng ninyo ko dito bukas na sa itahan na. Kami may kantahan. Kaya kami kantahan. Stay kayo kami kantahan. Kakantayin ko daw sa ganda yung boss. Baby, it's the love. Paano kung kulot? Ay, Tim Redton, kanyari sa dyan. Hindi ka nakamute. Si Boss Rel siguro nakainom ay. May gabi na wala kayo numaw. Ay, mukha mo Paris, ako nag-inom yan. Talaga? Talaga? Siyempre. Hindi nga. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ang hangin na humahalik sa akin. Alam mo naman ng pag-ibig. Alam mo naman ng pag-ibig. Gumising ka. Basta'y maigi ang mga manong bawat tao. Sinabi sa'yo, ibig na nakila. Ako nawala ko Ano na naman, Rinton? Ano na problema? Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Iba ang hangin na humahalik sa akin. Alam ka naman ng pag-ibig. Alam ka naman ng pag-ibig. Umisip ka. Galing. Oo, mas magaling ka din, Rinton. Kumanta ka na. Kahit pakinggan niyo si Red, magkakanta. Anong pinagawa? Sira ulo ka. Master ko yan si Boss Rel, master ko yan. Master na. Anong pinagagawa mo dyan? Lantay ka na ako.
May gana kami. Tulog na sila, tatagiin na dyan. Hindi. Patulog pa lang. Tulog na yung baby ko, yung mga baby ko. Asan si Mrs. Baby ko, yung mga baby ko. Baby ko. Wala. Bakit gising ka pa, boss? Hindi ako makatulog. Nahirapan ako matulog. Nahirapan ako matulog. Pero pag nakainom ako, diretso tulog ako. Nag-a-adjust ako. Pero okay naman ako. Kaso wala eh. Paisip. Minsan paggabi. Pero pag nakainom ako, diretso. Ano mo iniisip mo? Naisip mo kasi hindi ka nakatagay? Sino nag-ano dyan? Nag-walk out. Nag-feedback. Eh, Ano na naman? hindi ko alam. Nagpipitok ba ako? Oo, Noon ko. Ayan pa si Ian. Wala Tulog naman ka na akong Ian. Huwag mo man pansinin. Kung abno ito. Ako wala akong gamit na ano. Cellphone lang sa headset. Ayan pa si Ian. Tulog ka na Ian. Huwag mo man pansinin. Kung abno ito. Ako wala akong gamit na ano. Kasumi nandyan din sa phone. Di naman sinasadya. Kung sabi man ako, init lang ang ulo, pipilitin kong magbago. Magbago sa iyo, sorry na. Hindi na kayo gumagalaw dyan sa taas. Sino ba loading atin guys? Ako o kayo? Ikaw siguro Kasumi, hindi kami. Sawa ka na. Kulot LS mo ito. Magpakita ka. Uy, ala, nagpakita kaya sa'yo kulot yan Kasumi. Uy, nandiyan ni Kulot. Nandito ako. Kaso, sa late siguro siya. Kaso umilan dito ako ha. Oh, nandyan kaya siya. Mag-toothbrush muna ako guys ha. I-toothbrush muna ako. Wag na. Mo. Sorry na talaga kung ako'y medyo teka. Hindi ko nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako. Huwag sanang magtampo. Sorry na. Sorry na, huwag kang madadala. Ano na yung nagagawa dyan? Nahihirapan ka na ibigin ang isang katulad kong parang timang na paulit-ulit kang hindi sadyang sasaktan. Sorry na, saan ka pupunta? Ikaw siguro baka nga oot Kasumi nga. Huwag kang mawawala kapag ako ay iwan mo. Namamatay ako pagkat hawak mo sa iyong kamay ang puso ko. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Di ko nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa akin
ginagawa. Tanggap ko na mali ako kung saan ang atong puso na. Narinig ka dito. Walang narinig. Ano? Lagi na sobrang mahal ka. Toothbrush na ako din ng kayo. Medyo nahihirapan ka. Pag-ibig ng isang katulad kong parang timang na paulit-ulit kang hindi sadyang sasaktan. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Di ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako kung saan ang hanggang ko. Sorry na, sorry na. Sorry na. Sorry na. Ako, ano ba doon sa mga apa? Di ba may nag-ano? May Sign nag-ano. Yan, ako na, ayan mo sign language, nagkakanta mo. Kaya nga sabi ko, ano nangyari kay boss? Ganyan. Yun, wala ata triple pa sa kaabla si Taxing. Kung sakali, lalatulat, kung sakali mo. PM siya bla, bro. PM bla siya. Okay, So, ano mo siya, ano tawag dito? Mention mo yun. Galing daw buang, pag taga-premier ko, bila siya amak siya, grabe, banner ya ba? Totoo. Gag. Kauluya, ang bila siya amak yan. Gilag, iya naman, ha? Oo, kita mo, di ba iba, kita mo iyang banner pag may premier. Oo. Ga. Di pa na siya magpaperde kailan lang tanan nga extreme sakop niya na. Nubulay. Kung nilagwigan, kami nagkantahan kami di boss. Yes, okay lang Kasumi, no problem Kasumi, Nag-ingat ka dyan, Salamat at saka, ayan, salamat. Ang May galap siya. nagkantahan kami nilagwigan na, boss. Abot yung tuod, may 2.5 siya kuno nga tali lag-on. Galing kayo nakanta pa sa kuno, tiladula. Abot yung sa diin to, Ano? May lag-on sa tali kuno nga 2.5 billion kuno. Sa sobray kuno nga kanta-kanta, kuno nadula ko kung tungkol sa kanta. Isend ko si Bob na aral na ang ganyan sa ako. Yung gano'n ba tao ko, preto? Oo, todo, ikinta niya sa kon. Abot gabi ko gani, nadula tungkol siya nga tingog. Duwa na kami nagligan, tutoy kadlaw, napunggan ko lang. Nabutaw ang tripping man. Bali bako pila tali nag-on mo. Baya kamay mo lang mga $800 tapos 50 times 15 tapos mga 2.5 Minsan sa ako. Kaya balik sayang ako sa sobre kakantangan tao na dula. Dalong trip na. Ano tinatawa? Dalawa. Buong bimo. Si ano daw. Dalong trip na. Pero sa akin, kinsan niya sa akong. Si Boxing ko no, tikal lang magdaog 2.5 billion. Oo, balik na dito. Kaya nasa kanya. Sa sobray ka kanta. Baging baso niya kanta. Na. Dua lang may legal kanta na. Kung abot ko siya. Ginakapang kanta.
Yung ginawa pang kanta niya pa na puro Victor Wood pa na mo. Kaya mga tirahan eh. Saka, syempre, wait lang, manaog lang ko. Wait, ito. Wait lang, manaog lang ko. Okay, pangitaon ko lang siya sa buong. Mabalik ko. Hindi mo sa mga taong visit ka. Ambot kasi aligligad na. Muli. Ato, sabi sa din to, ano? Aki pansin na tuman. Sa din to. Hindi lang pag-iampa kami sindihan niya. Ayaw, gali. Basta sa mo to, nakita ko ito nagligad. Minsan di sa akong mo. Tutoy ka lang siya wala. Ingan nga do. Nga man. Minsan lang kung nako tananagon niya. Tagaling basol niya. Tingin basol niya kanta mo. Lula ko na. Visit. Palingin. Asaya palingin. Dalong trip na. Ambot ko siya. Palingin. O gani. Di ba na si Paul White ka sa tao? Basta sa tulugan na to. Ambot. Ay, are online sa nawala ka na permi. Wow, sana all. Basta may love sa akong joke. In love sa ginawa, hindi ko gargan. Visit. Visit ka. Lumabalik din sa Barakwaw. Visit. Kulat ko sa nun. Nakastrip mo. Ha? Nakastrip mo. Doon siya na. Doon na iguan na ganito. Sino to? Agad. Visit ka, bata-bata pa to yun. Ba't pala edad yung man? Daw mga 20 plus mo, no? At 20, Oo, 27 daw. At 27 na ako Oo. dahil. Oo. Ay, parang titupong ka. Oo eh. Higda ko man tubaw na dyan. Visit siya mo lang. Visit ka. Hindi ba niya, ano, basta tupo na. Shoot na Japon. Shoot niya po. Matag mo bilyag Oo, yung ba? Oo, basketball bisan dulong. Shoot na Japon sa court niya. Hindi ka kulat ka, bitawa mo. Sunlugod mo sa na. Oo, ang ka. Sunugon nung si Paul. Tapos Iga pamati si Paul. Das dalom. Tapos kagikulat. Sabi ko naligan siya. Tayo mo upod. Hindi gali. Hindi. Kaya ano, actually, ginano ko ginagaligin mo malakas mo. Lagi wala ko. Hindi ko kapenetrat ko ay wala ko binlagan. Ganyan. Amula na galing. Kabudlay danan tuon kagid sa bata. Biglang na may kwarta. Ang bala pa. Napakayo mo na yung cellphone? Wala tsansa. Ano, dagdag tapos nga mo ito nga. Dami siya. Anong ito ha? Boss, antok na. Boss, antok na ha. Salamat. Sige, salamat, Ian. Salamat sa pag-stay. Ingat, Ian. Bukas ko yan ayudahan yung bahay mo, Ian, ha? Bukas ng umaga. Kahit na hindi ako. Ay, nag-LS naman pala ako, Ian, sa umaga. Ian, nag-LS ako sa umaga. Pumasok alas 10 sa idan. Tawang-tawa si Relton, so. Wala to dyan sa ako pa ako nga phone. Nga, yun, ano mo ito? Kung makabudget lang eh. Yun pa check Yun, ano mo ito? Hindi na dagdag tapos natapakan ko pagid.
Ay, double kill ba? Hirap pagilapin double si kill. Boy Dibdib. Baka nasa, ano yun, nasa Boy Puwet. Baka nasa team yun ng ano, team Lamion nila ba? Dami yung team eh. Kita mo sa boss? Visit ka. Sana all naka-aircon. Oo nga. Yayamanin talaga ito si Rolta, no? Naka-aircon. Tingnan mo, Sanda ko sa tulog na messenger. yung pamilya niya. Siya gising pa. Oo nga. Baka, Sanda ko sa Kuya, messenger, baka, boss. boys, baka iyakan naman dyan maya. Ikaw? Hindi, okay lang. Kasi gising ka. Okay lang. Sure? Yun, sandan ko sa boss. Ano, boss? Messenger, boss. Oo. Ini-M ko si ano eh. Si... Hirap pa na si Bakseng. Si Si Boy. Hindi. Ginagala niya yung bago niyang account. Alam ko na yun, na siya talaga yun sa pag-chat talaga niya, tsaka sa the way siya magsalita, alam ko na yun. Oo, matali, pero yun. matali. Pero matalino si Bakseng, no? Oo. Oo, matalino. Nasobrahan siya sa kalam ko, is nagsakas mula. Nasobrahan sa kalam, nagsaka sa bulan. Budla na may baldang. Gani. Nasobrahan siya sa kaalam. Ay, sa kabalo kung di niya yung butang kaalam, yung saka sa bulan. God. Talaga kaluluoy, ma'am. Kaluluoy. Kaluluoy mo maugot ka. Katiga ugod na. Dutang puloy. Bungkuloy ka. Bungkuloy ka. Gani, dutang puloy. Visit. Tinan mo, magpe-premiere ulit ako kapag nag-flooding ng ganun yan. Ipahihahid ko talaga siya. Yung kay Gia na signal. Kaya nga, sabi ko, si Maxing na lang mag-comment para sa amin. kasi yung comment namin, matabunan niya sa iya na comment. Imagine lang amon comment niya pulo isa-isa lang ka comment la. Tangkulo, hindi siya magpaperde. Gusto niya Tapos punta Gian is pay pa na. O gani. Pero sa kagalingo niya, hindi niya mapano. Hindi apply. Buang blong. Sa mga piho, bla. Ugot ko ng parte sa... Nanugot ko siya pa ito. Kaya binuang ubra yung sarap na tanan nga comment. Gusto niya siya lang makomment. Gago. Ano siya na lang nag-premiere. Layo pag ginagana yung tripping sa musang baligan. So, premiere sa na nagsaka sa LS ang iya nga friend nga team lang yon. Yung premiere ito, amo na yung premiere ang ila nga nagsaka sa sa LS ang iya nga ang team lang yon, amo na yung premiere. God. Buday. Ang normal. Naintindihan ko si Quiz. Naintindihan ko si Gian na block na siya Quiz. Oo. Oo. Di lain man ganyan do obsessed na ganyan. Oo, na eh. So, isa na yung obsession na iya ka diyan, wala na sa lugar. Ano gani? Isa na ko ba badlock? Kadlokal. Kaladlok, ano mo ginagawa? Tapos ang bago ako Quiz wala mahugad down siya. Pero ako lantaw lang mo up ni Oo, ang na gani ang Batman. Wala taga down pero syempre amo na nga wala ta gina-judge. Pero line na siya syempre na siya
Do High taas class na siya. iyang Daw nasa na high profile. High na profile na siya. Tapos, amo na ganyan ba ko siya. Wala mo naging lanta inyo estado nga doon. Walang tabla. Ang obraya sina. Hindi mabangbang. Ikaw wala ka timubra. Butang alam ka pero wala timubra. Kumbaga, may asset and liabilities yung babae. Ikaw ano yun mo? May asset ka? Wala. Wala ka gani asset. Wala ka man liabilities. ang sud meron ang sud Ang ara lang siya dughan niya. Pero sa lang kadughan, hindi daw ko alam ulo. Hindi bigyan ulo. Lisensya sa blog. paano Lisensya sa blog na Oo. paano kasi ano mo pen cab na ko lubos nga maubasa ko. pa, paano kasi Bata. Kita sa yan, Dre na boss. Go, bablaw sa bagan lang ako. Papa girl. buwang ni wait lang Dugdugan. ang may si Epakris ni misala ni mo isang ginambalan ni Epakris niya ipugo namin kumus ni no pero Ha? Siya naman siya, no? Nagdako ya ulo. Abi yung tuod, la sa kabilong inaabno lang kayo. tanan gani tapos nag-live yun nakahubad lang sinuri ko sa Shit. Normal. pero in fairness si boxing namin iyang nga Lawas. skin flawless man kita ko O, hindi lang po yung traya. Ulo, basta. Dalag niya ulo. di ba di ba gaano siya Dalag na niya ulo. ga LA siya Lawas lang. ga pakagat labi Oo. siya ga live siya sa Facebook ko Juga. kulad Light luwang ka fire. daw si may hawk nga lokon Oo. Oo, ganyan dalang ulo. tapos takang ko siya hindi siya ang bako miskan may sa Tagalog kahit marami kang alam hindi ka pwede laging hindi pwede yung pabida ka palagi Tama, oo, manahimik ka. tsaka huwag ka Yun nga din. makikipagtalo totoo yan ito nakikipagtalo ka Oo. ang Diba? sabi ko ang Kung may totoong matalino kung may mamangkot si mo pagsabat mo. na tsaka gani siya pero may debate debate siya Gapakilala sa nga alam sa. tapos sabay ang palo niya pa na by the God of the Lord ka Oo, mo ginatry mo sa kagkugaw. Kagahadlaw na ako siya. Dali po Pero ano na siya? naman ni Ramon pa saya. Christian, naintindihan ko. Nga sa kaugalingon niya, hindi niya ma-apply. Ang bal niya, yung baso niya patigad niya, ang bal niya, sigad lang ko nung nagbutang sigad ko na nagbutang na piling sa muna. Nga naluyag siya kay si Gadman kid ko nung makapadula sang niya. Wala siya basta. Manugbuang na mo magsaka-asin. Dain buko gani. Tapos bilas pinsarabla kaluluoy kapalupad pa siya. Pero may kay ginablock siya. Pinsarabla ginapalupad siya. Isa kalibo, oo, tutuod. Oo, nagpalupad niya siya pero ang bako gani ang bako mas manggranon sa kay babae. Ang bako magani mas manggranon pa sa kay babae. Oo. Sabi ko, parang minsan talaga sa ganing hinambalan ko yan. Sabi ko, magpalupad ka ara sa sa mga grupo tayo nga balaan mo nga Oo. Kilanlan. Oo. Tapos nagasuporta siya yung Hawaii man sa ginasapakon sa bagay. Magani. Ano lang siya boss? Do ano lagi na siya guro yan?
Manhid Amo na lang nga ni siguro ko sa nga mga sang ginahulog-hulog yun ang balay sa babae sa may aton nga GK na sigaw nga sa kay hindi ko gusto nga ihulog ang balay sa bahay. Ang akong laki na gusto ko nga ma-focus para siya ko galingon hindi ko Na ano ano, na yung babae. Sa damo na isang isang hindi na ito ihulog ang balay sa babae. Damo na isang ano sa babae ngayon. Damo tapos na isang fans kay, ang oh, babae. pinsarabla, nag-post siya gani ina, si ano lang, ginalugagan ni ano, ni Mm. Boy Mm. Dip Dip. Pinsarabla, Mm. with, nag-post siya, dako-dako, ano iyang, ano nga, sahod ko, no, na ano, nakibot siya ko. Siyempre, kay damo ga admire siya, di Sa ba? YT. Oo, damo ga palupad siya. Damo ko Ambot ko, palupad siya. ambot ko may mga 30, o yung unang, 30, 30K or higher pa. Tapos kita ko iyang mga ano mo, kita ko iyang mga Hirap. views. Damo. Mm. Friend Tama ka ko, man pero sa buot. Facebook mo. Pero friend kami ni ano kami gastroya na naman kami ni ano Mm. iya ginaan. Mm. Nadlock siya quiz sa akong siya gambal nga quiz ano balaan nyo gusto ko magsaka sa inyo kanday pa mo na galing migo niyo si ano yung niya barkada niya si ano muna nga nadlock siya. nauya na lang sing. Oo, nadlock siya totoo. Hindi, kabalo ka. Bisan sa kay Del nga ano, ang Oo. ginagawa na kami nga duwa ni Del nga amo, natakaan ko na saya na kay amo, nablak makataka sa blaya, daw ang email ito, iyaw niya na lang mo wala natakaan, nila mo na nga wala na ko gas terminal, subong ka direct na ko, ay kung magtakas, so iyaw niya na ba yung email, tapos laban Ta- wakal sa mo. Ara na tatuod sa nag-ayuda sa pero hindi naman sila nang ayuda kasi hindi sila nang lando iyaw mo. Amo Ako na gani. dili atag ko na lang siya mo. Amo gani kag Oo. ano pagidya kag pinsarabla ang bahay gakadto na permi kay Del Songuna sumong wala nagkakadto Oo. kay di ba di ba Oo. to lipay si ano kay nagkadto si asakon si ano sa premier ko Oo. pero ging ano niya ging prangka ako sa bayambal niya kapatid pasensya gid hindi ko ka ano talag hindi ko kay nadlo ko pero magano do baya to lain utok Oo. na niya Stalker. Basta may Oo. trauma na ng Nabuang. babae, boss. ha may Nabuang. trauma Basta na may gid trauma jay ng babae. Oo. Oo. kay pinsarap Nabuang. Bata pinsarap. pa ng bahay. Oo ba, tama ba? Pinsarap la, ano, epa, ano sa ako, nagambal, kulot, nagambal sa ako ng bahay nga. May nag-away siya tungkol kay, ano, nga ako no ginapaasa Correct. ginapaasa ko no Oo. Oo. Si Boy Dip Dip. Oo. Nagibi niya sa ako ng balya nga awayon niyo kuno la, anong sala, umagan niya, Ganun man. oo, inaway na yun sa LS kamo. Naging away na siya. Naluoy na ko ganit kaya, ano. Basta ambal ko siya. Pag-norm. Amba ko kami na lang kami na lang nagaantos na siya. Totoo kung hindi na ako ano. Oo. Pag isa Galing pa, hindi mo sa amo mamati, ganit iyang balan. Siga ulo. tsakto mang ginambal mga do kaluluoy pero do namin parang may Oo. nakakawa pero Doon ka namin isang nakakainis. paruson. Doon namin isang paruson. Hindi Doon mo lain sa... na doon lain na lagan siya paminsanon yun. Lapit na lang na mapuno. Si Bella siya. Oo, Lapit matsag na ko. lang na kung wala. Hindi. Matsag Advice ko. ko rin. Ano sa basta kung hindi na tungod si mo kasi nga ikaw tagiyan sa gito sinipa na na isang bit din ako lang sige Amo gani. Di napamati na wala. dati din Kay hindi oy mo pa pasensyahan niyo masaya lang si no. Kuya Dela oy pasensyahan niyo si Hindi mo Kuya pa Dela kung wala masaya sa nun, ano sa boss. gito kay busy na Hindi pa silang saya masaya nga diskarte mo. Oo. Hindi ako Iya nagdep. iya lang Ano ano. ginidaan niya. Oo, kag ano, di ba lang ba ko may GC tagani, may banner ta nga gina, ko sana may banner siya, may ginalo, may kaya gina gani ano, banner ta nga mo na. gani Galing wala siya ano eh. oo Ara siya iyan na support, niya pagalingan oh, gago do. Lutang tuloy ano nga hashtag mo pa tapos wow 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 wow. Pinagamo pala gani siya kay tapos tapos nag ano pag nag si ginaloyagan niya bahay nagkadto sa premier ko tapos nag-PM na rin sa ako niya. Kuya mo na bing dali lang ko naghalo lang ko napakita lang ko kay Ara naman ang kuya ang ano ang mm Tambalya, tambalya. mm ara naman ang kapre. Iga. kapre tawag yan utot mo pag-visit ko reklamo Pero kasi doon nakita na yun na sila sa siya ano, ako sa laki. Ang babae, nakita na yun sila sa babae.
Pinsa na bilang bahay na. Tanto bla itsura sa bahay. Gwapa ang bahay. Eh, gwapa bla ng bahay. Gwapa ang bahay. Tapos may... Pero nakakita na inas labas? Tap, wala. Ay, sa chat lang gali yan? Tiri lang sa YT. Ayun ga. Why niya piho yung boss yung magambo na yan. Magana yung ba ko. Wala na sa kakitain. Tapos ang babae graduate mo na ba ako si mo di ba? Ang bahay Oo. graduate na siya sang engineering na siyang bahay. Eh? Engineer ka. Pangalawag siya yung boss yung magambo na yan. Oo, Oo, paglundo. Tapos- Ako lang to. Tapos ko lang sa kanya nagkakawag sa babae. Kaya nabtay na ibang magkakasil. Ito sa natanan niya, stock eh. Nakabisit man na siya. Man. Hmm. Nagwapo. Tapos ako yan, bata pa lang bahay, tapos ako akbis ka na ako ganis ako galingon ko kag si damo kita ko damo pa ang pangalig siya nga may gwapo ro dito wala din man siya Oo, ganun gani. tapos budlay kay boy dibdib ginaano niya ginapakalat niya nga mo na do dito na lain sabi ko wala man Sila na. oo do mo na bling na ginapaasa siya kuno mo na. The way na privacy nga bahay, no? Tapos, sa una okay man na sila. Sa una okay man na siya. Ang bako, kung mag-admire ka sa babae, wala na kaso. Pero, ako, wala man ko gaan sa tugtuod na. Pero, tani, ako kabati man ko sa itsura. Sambal na ako, no? Wala na sa itsura. Pero, hindi man nagtanan. Pero, tingnan mo yung itsura sa bahay. Ikaw gid sa kugalingon mo, ayhan, ano ka ayhan. Amo na ba na yung bakot? Itsura pa lang wala na. Eh, kadua estado nila sa kabuhi. Amo na. Ay, estado nila sa kabuhi. Amo nang pangaluyag na sa babae. Ang bahay quiz daw 24 na siya. 25. Oo, bata pa na. Bata pa. Bata pa gali. Pero doon ka mature sa turay ko isa. Balugan ka, edad ko lang. Oo. Matured kay. Mature dabi. Sabi ko, kay dad ko na isa. Tapos per mega makeup. Ako lain, kung may makeup ka doon, agi turaya. Oo. Galing kayo tamaan ka makeup. Do agi ya tsura namin lang panik ang sente lang sabla. Mas papasok ang sente. Pero ang makeup yung paano siya do agi ya tsura. Do si ano bla quiz. Sang do agi ban ang abi ko agi. Ang bao si mo to. Oo. Do siya. Abot mo ko. Oo, abot na nga. Pero do agi ya gago. Mo pero Kung kabalo ka lang. Oo. Hindi ko sa Pero kung quiz ako ya first impression ko din siya do agi siya tudtod. Ako man. First impression ko siya agi. Pero may amo ko na ganyan yung tsura. Pero siguro sa pagdalay lang na ako siguro hindi siguro ang pero sa pagdalay lang na ako. Ano mabalik ta siya mo gani nga kita ginistoryahan ta lang. Talag sa do ginalibak ta na siya kay Google pila ka bulang ko na siya nagambal pa gani sa ako si Del Kim pakita pa sa ako ni Del ang iyang mga mga chat na mga araw wala tawag wala oray siya ginasapa kay ay naku parang balik ang istorya niya na panghamwakay. Oo gani. Amo na gani natakaan mo ko na sang congreles na si din natakaan mo ko na gani ano kaya bilong na sa manao kuya kung magsulit na sa ang babae puro sana sa babae na ba ambal nag-message ko na dito manao ko takan ko amo na nga ako magsugod na sa balon na din nga hindi pwede din mag-imot sa congreles. Siyempre ako kita lang gani kita lang kulot nga grupo ta, di ba grupo ta siya do ginalungan ta natin nga hindi mag-ano siya do di niya mapila mo na pero siya gid hindi sa mapila nga maupil kabla sa atin na tapos kita natakaan na ta siya pero siya gid siya gabot lang sa kagalingon niya nga mabatyagan niya ang mundo broken heart siya kung galingon niya taas mo. Ay, sakto na kulat yung number. Pero
na ano ko man siya kung may problema, mabulig man siya, galing ang problema ko gani, naluoy lang to siya kay Magaling, ano. magaling. Pero kung wala siya amo na sa bahay naluoy ko, okay man si ano, okay na siya. Kaya buti sa galing naman ulo. ng ano, tig-agani sobra. Nakatik. Mm. Tapos ang bala, inampalang pa binigay pa crispy. Di po daw. Kaya may isang Dami lamason. go Pati with it. pati mo sa sakon, abnormal mo daan. Tapos ano, simula kinabukasan di pugaw. Miskan ko nagbakal siya sa paligid gauban na lang. Tapos pasapasa ko sa picture sa GC ko daw si ano man la. So si isang sinis man. Pasa-pasa. Antes yun na i-upload sa Facebook mga picture. Pasa na ganun sa inbox. Pasa na. Nano, naging napagbato. Ini man. Siguro ko ano quiz no. Siguro ko sa linsang una wala may sa paksiya kay Oh, nagdako siya gali sa Christian school no. Oo, nadako So, sa no ko quiz na daw kung kung ano ko quiz do kung Bunjing. kung mawib ako siya nga siguro quiz ginabuli na sa una no. Tingin mo. Oo, tingin ko man. Tapos, oo, bunjing dito kay. Tapos ginaano ko na ko daw, ang tawag ni, daw gastos sa attention, daw PSP sa na bakal, tsakto ka quiz subong PSP ta. no. Kaya siya lang permi. Kita. Iba, kaya Do niya mo pula. siya, kung may problema, istoryahan mo siya. Siya to ba, kung may Oh, problema ka. Tapos may dala ka sanggot lang. May dala ka Duga sanggot. problema mo. Oo. Sanggot ko itong sa bullshit ko ka doon. Ito mo na nilinti. Ito sara, dalam pa pamatay bullshit Ba mo ko. sanggot mo, guna ka. Ito sara, dalam pa Siguro pamatay. isa, gumarungot mo. Sino ka ba mati? Nag-chat ko siya, ang bako gani, kadto kay ano, Suboy kay, dibdib eh. mo gani, ang bako siya, saka kadto kay, ano, maano ka. Lagi na Google yung nato, lagi ligwain na. Pero, Bahala sa iyo. Kung liway na kayo ganito palaan. Isa-isa niya ka, bus pasul-pasulon yung babusaw. mo gani, Ang ulo, yun na ito sa ulo niya. amo na mag-LS sa mga nga istorya na itang hiligay nun, nga Ilonggo, tambal niya. Is Tagalog, anong na Tagalog, hindi ko na pangwakan niya. Oo. Grabe. Ano po, yan ang bahala. Bagay, ganyan ka sa istorya mo siya, i-post ka lang yan. Mo gani. Oo. Oo. Stop mo din. Ihatag mo sa iyo tanan, ano, ihatag mo sa iyo tanan nga attention. Moment. Oh, iya talaga moment. Yan, nalamian. Bigla siya. At mo sila. Kaya sa kaman din mo si, ano, Angeli Ora. Si, ano, Oo. si, sa kaman. Busy rin yun. Si Busy. Bad sa Kagabi, ambot no? yung din. Kagabi, nagsaka din siya. Ambot yung din si Bad sa bunga. Tulog Buang na si siya. Bad. Ay, damo na si Chat Bad sa- sila. Naragawan, nakatamaran ko na. Tapos si Bad nag-chat sa akong ginahan. Wala ko is saka kami sa akong bingay is kasi kay ano ko mo, nalingaw siya kay pagsaka ko damo man ano singer di po kaya pag sa bayan ako buwang to si Bad hindi ko alam yung maraming pang-aakit. Ano, si... Tapos yun, napilitan ako napakanta. Kuya Wei. Nakita ko. Oo na, oo. Oh, si Kuya Wing, no? Oo, yun, oo. Si Kuya Wing pala, Chris, Chris? Ano? Si Kuya Wing, tsaka si Kuya Jerwin, pala schoolmate dati. Sabi niya, what a coincidence. Oo, mag-friends ka rin Kuya Jerry. I-invite Kami pagpupunta nga kami na anak sa Thailand sa Thailand. Quiz, iba ba yung Bal? Quiz, iba ba si Bal? Iba si Yels? Oo, iba sila. Iba, mas Iba. Iba Sila kasi. siya, kagidi ka duwal sa mismo saka. Iba. Okay.
Si Chrissy nang sino pagid to? Ang ano pagid, ang isa pagid niya ano, ambal mo mga bata-bata yun ni ano. Baby yun ni ano. Ayan. Alaga niyo. Ayan. Oo, Oo, wala niya ako napaka-supportive pa ginatagaan. namin. Galing wala niya ako ginatagaan jacket just sa subong mo ang blog. Ay, hindi. Oy, sorry kung hindi ka matagal bakit ko. Inaamam. Sana na iya cellphone ginagamit. Oy, Okay lang. Tiyamba ko gani. Welcome to the group mo na. Ay, hello. Tapos, sige lang nga kasi dason si Mana may jacket na ko. hindi. Basta ako, naisa ko kanina. Wala sa akin. Ah. Ano to? Isala na yung cellphone ginagamit. Sorry. Oo, okay lang na. Kilala mo man ako. Kung isa lang biya, pang sa phone, hindi ka pwede kapinin, no? Hindi ko Ay, hindi pwede ka pwede kapin. Pero kung direct ka sa YouTube, pwede ka sa jacket. Pero Ay, kung Oo, direct ka. Oo. Kung direct, pwede. Si Buds nagligad. Agag-aginag mo nga niyambal niya. Ma-LS ko, ang ano ko lang, maninlo siya kuno ko. Saka ako kuno kanta siya. Makanta ka kuno habang ano siya, kapaninlo ko. Oo. Gabo. Gapo malit. Pero sa kanta, lami ba? Si galing si Bad mag-LS. Nakadlaw si Ray, di ko mabati ang tingog. Hinihinay, magambal, no? Okay lang. Wis no, napaka-hinhin. Sabi ko Basta ba ko may nagrapos siya. Tapos yun. Ay, nakikita na po kayo dyan. Nagyan na. Wala ko sa kagabi. Wala ka kaon, no? Tulog ba kita? May tulog ba kita? Ang bango ganun niya. Ako, ito, ano ba? Tama ko. Ba, hinahinaya lang tingog mo kay, nabatian gid namon. Oo, ang nitipas mo. Ay, tigitan po kayo dyan. Nag-alata naman to kayo. Parang daw, wala ka kaom lang. Brata, tiyaga pang libak na tiyaga tatlo yun. Paisa sila yung wala pa din sa Wala. Ako niya trip tayo. Yung mga tatlo, may isa. Ang lain, ano ka pa ba't ito tayong tatog na? Mas nakikinig ko, akal na si Maya. Boss, ang lain, boss may translator, boss na tapad nila. Bala. Hindi ko tali kayo na mag-LS. Doon na kamahal mo kung mag-LS. Galing kayo daw kaluyab. Nabi, hindi ay paya kung mag-LS ka kayo. Oo, dola. Ano ko Oo, gani. Damo ka palupad, awat pa na mo. Oo, ganito na. Pinasungaban na LS ko, may nagpalupad man sa akin. Oo. May nagpalupad si Mugina. Ini nga na LS Mugina lang. May haraman. Oo, talaga ako sa gabi may nagpalupad sa akin. Support na mo. Ini nga gabi. Oo, may haraman. Mayo na. Oo, di ba? Si Buds, paano man tamo man pasalamat ko siya kay tamo. Palupad man siya nag-live din sa ako. $12 pa lang. $12.32 Tapos parang ako na pinatibay ni si YouTube sa ganigad ako nung balaribig niya ko. Ano na nang nasa 65 na bila ka. Ilan tao ko niya, 72 na lang bila tibay. Grabe Chris, no? Grabe, pagbuhin mo. Wait, pati sahod mo gali. Kasi inabuhin na, no? Ang ginabuhin na, marami boss. Oo. Hindi ang ginapalapad. Hindi buong ang ginapalapad. Sino makadto? Sino 30% tayo kay YouTube. Ginapalapad. Sino kadagad lang. Grabe. Ay, katungko na yung YouTube mo. Saan ko na madula man? Kabudlay. Kabudlay lang. Kabudlay. Mga interest lang. Kung hindi kasi cut. Tapos mayon lang, no? Pag monetize mo kulot na dula ng Facebook ang YouTube. YouTube.
Amo na style ko kung nagkakadto ko na dahil man niya bla kong babae kano kadto ko na sa LS Ako ni siya gani. ko si damo na to mga biga-bigaon yung mga lalaki Totoo. Ako damo gani, oo. palpot Totoo. nandito ko Ako gani. nagbiga-biga para may palupad sa akon. Totoo. Ako gani, ano, boss, epa, kung mamuli, Mm. makube, Pabiga-biga ka man. makakubig eh. Makakubig. Rambutan ko, ano, duga. Gago. Gago Oy, ka Baka nila. Oo. ano. Tibak. Ako man doon namin na ako man mapadugang ko paano. Yan napiyaran mo. Gwapo mo. Napiyaran niyo man. Hindi mo sana sa lalaki damo manggalup-galupat. Pero pag babae, Wala. sa piyara pa. Lain gid yan. Pero totoo kay request ang lain gid yung isang lalaki. Laki ano lang na may papalupad ano lang na pero pag ang babae GLS tuod na ano tarang damo ka palupad sa babae. GLS ka para tanong. Dala sa diskarte, boss yan. Dala sa diskarte, boss yan. Pabiga-biga. Kabalo ka mo nga 2 times a day ko. 2 times a day na ko guys. Pinakuhaan ko basta kung aga. May nagapalupad. Daan sa akon. Sa gabi, lain man ako niya nga audience. Sa aga, lain man ako. Ika sayang. Tanga lang ko. Ang mga ganing Chris. Panigyo. Tapos Diba? Chris, Hanoon. Lain mo viewers sa aga. Lain viewers sa gabi. Oo, lain gid. Tapos Chris, ano pa gid yun? May pagid na pag kumasani na yung viewers hindi ka na mag-ayuda sila. Hindi, lagi man sa boss, oh. Ay, Para- pwede lang bago ko sa aga. Sa aga, hindi ko mag-ayuda. Kadto lang kami sa gabi. Ayudahan sa kamo. Gambal ko. Pero okay naman tapon. Pero palupad na Japan. Kailan naka 3,000 won man ko sa aga. 3,000 won man. Hindi palupad sa akin sa taga-Korea. Di ba na? Bisan kabalo ka ko. Bisan dito na malagamay ng kantidad. Pero supot man Oo, ata. Kabalo ka support pa kung na. Oy, kabalo ka kung pilang ma-revenue mo kung 100 views ka lang. Wala ka dabot 1 dollar. Yuga, ang 100 views. Wala ka dabot 1 dollar. Ay, bilang si Amo kayo. Gabi, no? Wala ka dabot 1 dollar. Ang 100 YouTube, boss. Bagay na ganun madula ang YouTube. Live stream man din yan. Oo. Sabi niya. Amo na iba niya nagatawag niya daw mga buhay na yung YouTube. Kabudlay, hindi ka sikat. Tingnan ako ulit. Nagtawag na Boy si Stunhard. Si Bitapan. Nagtawag na si Stunhard. Nagtupis-tupis sa ligo. Uway mo sa Japon, hindi isa sa kuha libo, 300 plus lang yung views sa sila na kadlaw. So, amo na ako, hindi ka sigil kilala. Ay, sa kaluoy sa YouTube. Amo na siya si Pusong Durog. Oo, amo na isa. Friends kami na sa FB, tapos ang bago kong ma-interest siya sa amo. Nagambay mo sa ganita akon. Isulod ko Ay, sa nako, moody na. Sobra pa na akong kamudi. Ayuga. At saka, moody na ako. Sobra pa na kamudi. Tapos, budlay na sa ako sa utok. Ang bako si mo, budlay na sa utok. Kung budlay ko utok, mas pati na sa ginapaayunan ko lang sa ginapaayunan naman. So, Ilongga man na siya. Ilongga na siya. Hindi. Tagay sa bilan. At parang iba na. Okay. Budlay ka na utok ko. Tapos tamaan na ka, hindi man sa gina-down sa kay best friend ko sa mga hina na sa utok ko. Sobra. Hindi na sa kadali-dali get ang ginahambal sa katanda ko English. Tapos kung gadyo ka lang, kung kasi ama misinterpret na kayo hindi pa kanina. Amo na ang kapatadlo. Ako nagatoy-toy siya sa YouTube, isang TV, sa YouTube, o ano, amo na, ako nagatoy-toy siya kung ano mo. Hindi, okay naman. Ipasulot ko siya tani. Galing ba si may misinterpret siya lang para sa GC Tablo makontra niya. Oo. Tapos ako bastos ko super pag bastos ko. Oo, wala na nga primo. Tapos, sa naligan, sa isa ka gitin, report kami na upload kami sa isa ka gitin na doon. Tambot, nakita ko sa kontra ka mo to, nakakita ko sa kontra sa gitin. Daw ka, ano ba siya? Kamodi siya, tapos daw ka, basta kayo na siya
Tapos Bigla po ka sa mood, tanan no? lang nga bagay gina-issue-han niya lang mga ako moody man ko pero siya porke gina ka moody lang. Tapos lagi siya mag-ano, nag-iranaway tapos lamang ko nga nag-out ko sa GC nilang kay baka naman ablang sa GC ang nag-out ko tapos may mga ingita na ako hindi ko na ako naman saksakan. Grabe galing Entra mo, mo lang Mayo. sa kung gusto mo sa entra ko. Hindi Ay, nga, grabe ka Mayo. bayo. Hindi, Mayo gani may Hot-hot na eh. Oo. Magabong lang Naging din, di na lang, boss, no? gin-add ko na siya Ay, tapos tapos pag-adjust pagkita niya ay shit ikaw ni gali mga di mo gayamin is overload san mo ko isulod sa ano sa ibot ko siya kay GLS yan nagsulod ko ay ikaw ni Bastos-bastos pa ba na? ikaw ni gali yamin is overload ano san mo ko isulod sa GC eh pre na kami sa bumo ko sige Isunod lang lang sa kung gusto mo Hindi, isunod sunod, sa boss. problema. Boss din Ah, sa di- sulat Sunod lang siguro, pa. no? sa banyo Ito. Sunod mo lang sa kung isunod. Ay, grabe na ako. Well, nababahay ko. Siguro na maiyot siya. Di. Basa mo, basa mo lang, boss, oh. Hindi lang, boss, allergy ko tanan. Galibog niya ulo. Ako sundi sa kaiyot niya. Ay, Uga. Tuod. Galibog niya ulo. Kundi kaiyot niya. Makita mo ba sa personalidad nila siguro? Oo, nakita mo sa personalidad. Galibog niya ulo. Kundi Kita mo ganun. kaiyot niya. tani si Epacris na lang galibugulo ng Mayo pa Ay, kalimti. Abay matalan din akong kaiyot. Wala na. Kamit ba? Ang ginalungan ko sa 5 katuig, nas pagunan, tapos bayaan ko. Tuntuman, nagyan ko na, atulitin ko pa. Harap man daw si Boy Diyahan lang iya. Harap man daw si Boy Dibdib Di pa, Harugon na yung Boy Dibdib yung mga Kata, basit ni kabalo na mag-ayod gani guro. tudloan mo Basit ko ako na matudlo siya ako na yung muon. Hindi, amo niya ko nakita ko mo niya. Isit. Basit siya pa na matuwad niya. Isit ako matuwad siya, matuwad. Tangin Kasi ano po na siya base may balod pala nga talong pala no. Ngani man, din di bayutan kung balon niya, vibrator bala, lain yung talong sa balon niya. Ang balon niya kay Epacris. Ari na ipasulod ako niya buli. Di mo tatawag sa balon yung talong. Kayo di po niya. Layo trip niyo. Namin ipagidya kung ano tawag ni man medyo extreme la medyo ano ang dala niya baka ano nang iya dala kalubay. Dahil niya kamote kahoy, ya dala kamote kahoy. Damo na to sila nga may kamote kahoy. Kalubay pagidya di ba kalubay dako na. Kalubay. Boss. Merguso, may mga rapurapurod. Hindi namin. Hindi mo. Namin ipagidya ano blaw. O durian. Sabi pa, sana matuwad. Dili siya pa yung matuwad. Durian bla namin pasakan di. Namin pasakan buli ya durian blaw. Tapos ipamuson mo liwat siyang durian niya yung pasulod mo. No? Kaano video si mo ka ka-heart view. May kung tisa, may kung sa-atis. Ayan, ninintian. Do Alboranas, Ninintian. Pati Alboranas, bumalbo. Kasi ipakres ko ng balya, basi mo mag-ayun. Pero basi gid man. Masya ko, hindi nag-rock balong mag-iyot. Siguro amo lang na siguro kung si Epa kita yung gubat tapos si maano siya kay Epa siguro palapit pa lang siya ginagawa na. Gago. Formala na iyagro. Laim bala tubangan niya, doon lang ako pistot.
Maniganigad ako. Boss, Manigad ako. alain na, 1 minuto, 6 na putok, boss. Wisit. Grabe. Animal. Masigaw ba pa lang siya ipakros. Di Di po, tulog. lipong na siya blaw. Kapulo na Wisit. magwaan. Wisit ka mo. Nakatapos yung paghanay ng tatlo man. Basta binuo ang Gulpin Ganun na lang naman. kamo. Uy, dibdib lang hagdan, masaka. Harap na sa gilis lalo mo pamati. Sinawakal ka. Tapos pagsakay na, sa bato na, putangon na, balatong na. Balat. Wisit ka kulot balat. Mo ganyan. Dulugay ba? Ay. Wisit kami. Dulugay. Yak matulog na kuway klaro niya. Tapos, Yut. takpan miswab na. Isa kagpang Namit miswab na. Wisit ka mo doon. Sakit ng tiyan ko. Hindi ako naantok. Kakatawa. Sunod sa muli kami. Kulot. Tulog na pa. Bala ka mo da. Good night. Sige lang, Kasi Chris, nagwalas. Look. Grabe. Miss Y sa kagpang buta sa karipuna. Alam mo, Buwas naman ka mabinuang ngalintian. Sige. Sige. Good night. Tulog ka na da? O Good night. manaog ka? Yes. Matulog na. Manaog ka? Hindi ko manaog. Hindi, atira lang ko. Sige. Good Ano ka lang? night. Ano ka lang? Ingat lang ko, mami. Ang ipanglawag, tablabos ng mga prutas, tablabos sa idasok sa haripuna, lamat tago, hindi lang almuranas, matubo. Na may bagit niya pasakan mo by boyer no? Hindi. Luha ko ka lang. Dali. Gani ang mahal ko timo pre nga. Dalom, sa dalom sa tugod. Ako sobra dalom. Gani nga. Kapilaya ko tirawan mo. Sang nag-start pa lang ko 12S. Tirawan ko tirawan. Yan wala lang ko yung nag-ambang sa pasa ko. Sa tao na Pero ang nami siya ano pre kung anong makamayo sa channel di ba? Kaya bully siya. Namin sa chakura. God bye siya. Buot man siya pre galing ang bunabudlay siya. Do obsess na gid ka man. Masupok sa kanan boss. Gusto dan iya lang. Amogan. Kay budlay na boss kay kung makakita sa isang tao bi nga masupok man be hindi magpaperde ati laban-laban itip eh. Pero amo na yung sakto ng balong boss nga sa aton na dili siguro nga ano go nga matupag ang dunaluoy siya ba. Oh, maganito to. Kaya dumaluoy kung sa motor sakto na dumaluoy kasi ang sa magaling ang balkasi mo pre luoy ko na siya mo ako lang nagano siya. So ano lang. Pinsarabla ako na nagsulod siya sa LF. So ano naman yung kaya kung di ko na siya pasod doon, wala pa na may babaton siya. grabe sila ka ano doon. Mas na iguan yung siguro sa sa dalaga doon. Oo, mapagwapa. Hindi ko sila pituan ko ako. Kisa pang dano, Wala. wala kita na. Na mo pa nakatuan niya nga channel ng bayo. Wala, ginalo ko lang, labyan ko lang. I-ano ko bla, i-ano mo man i-digitan mo man para makita mo. Tapos talaga sa magkanto-anto naton, kay damo to tao, pwede ito makipagdigitan, damo mo. Testingan ka ba? Why pa makagi, ano siya mo? Tipo, yung sa Rula Quiz mag-ilis na siya, grabe, damo tao. Tapos, mag-upload na siya. Isa ka mga, mga 2 hours, 3 hours, 500 views na yun. Ano dan advantage? Dan mo sa mamula, boss? Advantage. Oo, guwapa, di ba? So, advantage na
Galing ang iyang nga subscriber gapon hindi man kagaya sa iban nga sikat ken nga Amo, wala amo, ang iyang subscriber ano niya lang yung pangwa niya lang hindi kagaya nga hindi normal ano to naman hindi may tawag din gani do hindi sa iba niya di ba hindi sakto kapag ano, di ba lang sa iban iban nga ga YouTube sikat. nga sikat ilang nga subscriber May is nakabukan din do niya. organic o organic Oo. eh Yan ang siya pamilya. but aton yun ati bala aton gining pawimig gido gimpersahan aton di ba Oo. pero biskan pa paano si Pintrabla damo na lang iga paano siya iga pa batsyag Siyempre gusto. Ano, guwapa bido si Tanya Garcia itsura ba try to be bisitahon niya sa boss. i-send ko si Munding niya Oo, pwede man, oo. hindi mo na siya pero mega hindi mo siya adlo ga LS may mga time Ampun sa isa ka semana daw duwa tatlo. Hmm. Tapos Yan, namiiyak nga ano, boss, namiiyak content puro luto-luto. ang content niya, Luto pag namiiyak nga camera ginagamit niya. Tapos namin siya mag-edit. hmm. Dumiyari ko din ang talapangdan, boss mo. Mm. Muna Lang lipat daw ko bla. nga. Si R.A. Garcia, ano yung Garcia? Mm. Si R.A. Garcia, ano yung boss? Sabi ko siya. Mayo pati kay na linong na dati sa bong. O gawad magyapon sa kuwa. Linong, di boss kayo sarado. Si Bintog, nagtantangan kamay man lang sa kanan, kung sarado, tananda. Okay. Yung finishingan ko, yung pintahan ko, pagkagan. Sa kuwa. Gawad sa kuwa. Sa guwan, di man gina. Hindi maging sa bong. Pero nung sa ili, na sa Iloilo, di ba? Do open naman. Ano, address, bong? Oo. Hindi pa, do mga rate ko guro, mga 10 guro, mga 5 lang. May Ang, facial ang bang kaya MO, pa? wala na. Pero ang mga sarakyan, di pa wala naman ang mga harang. Mm. Tapos, ang emoto, nagbukas na sila kagapon lang. Yugo? Oo, nagbukas ng emoto bar. Dira ko sa una sa auto dira ko sa una ga pang dira ko sa una Check. ga bang Harlem sa una Harlem uso pa Oo, Harlem taot na dira ko ga kay dancer ko sa una mo size bar. sawa ko sang sa San Juan pa ko gastar ga puli sa Oo. Molo San Juan dira ko permi ga MO2 sa flow Subukan tanan sa muna flow. pagpuli ko muna pagpo-flow muna pagpuli ko sa Cavite king padayon ko pag saot ko Dugay kay ko talaga no. Dugay ko na nagubra sa Boston Hotel. Iyakan mo to gibla. ay gaw Kay Boss Orle. Ang tagiya gibla. Tapos nagsaylo ko sa Circle N kay ano mo na na mo na ang ang Crowatay nga dali sa gilid ya. so kita mo na ang Crowatay nga ginakaunan Oo. na ako na ga supply sa una mga nila Hmm. mga tawag di man mga vegetable na ako sa vegetable kami nag-supply tapos ako na pero nag-deliver ang arap pa kami sa super may pwesto kami sa likod mo tapos Sa ang super. SM Haro SM Oo. Delgado Damo. kami nag-supply Damo nila supplyan niyo po no. oo pero subong ano mangyapon tawag di man ga-supply kami Kasi subong pero tawag di hindi na hindi na nga consistent. hindi na hindi abot hindi abot sa inyo hindi na kanday papa pero kung parente mangyapon namo do Ah, napasa na lang blasin
Tingnan ganun tatay niyo basaw. Nugon ba no? Kay ano, pre, do, ano, kaya naman. Doon nga lang na. Gamay na lang ginan siya, oh. Oo. Pero lawig mo guro, ano, lawig mo guro lang yun, no? Pero Ay, sa kanan. sa subong mga tiya ko, ano, Sila Japan tiya ko na, magyapon. Dira sa city, dira sa Bulilaw, dira sa may Haro, pag sa yung kay Delgado. ano, ba, magsaylo sa iban, magkanto sa iban. Gani. Tauna pa sang open ba ng Conban? Di ba may Conban tauna? Oo. Na may Camp Jefferson pa gani da. Tauna. Kanti person pa rin, ho. Oo na, naka 8-8 na mo na ginakadto na. Grabe, tira. Oo, mga 8-8 na. Tapos may ambot, ano nga ngalan na. Lapit na siya sa may, ano mo, sa may, Mga sa parol, Parol. Isel, May ginakadto kami da nga hotel. Barato lang sa may Parola. Electric pa lang. Daw 50 pesos. 3 hours. oo. Ang ano sa Oo. Magos, ang amigo, Nan. Abot mo pre ba? wow, gapadulong ko pala ginatagaan ka na isa ka plastic nga crush, no? Amo gani. Tapos namiang ko pagida pre ano ang inasal pre. Oo, sa ano, Basta dira sa Iloilo da sa Moro, initib ilang ano. Di ba? Sa ano gijay sa may Merrimart gijay. Sa bangko doon. basta namiang ko na iya dira iya kay nadumdum ako ang basta mag-ihaw da sila di ba ginatuslok sa may saging sa babaw. Oo. Nasa Dire sa mo sa Manila. Singapore. Amo gani dire sa Manila lain mo. Ano di po sa? Sa ano yung Tupperware nakabutang. Ata perwer. Naingi ako sa saging, ito maganyat kaya mo, no? Oo, totoo. Masanayan, dali yan na mo na yung Tapos dira iya mga chorizo ginaiyaw diri iya wala mga manong tao di. wala nila ihaw. Wala chorizo. Di Buwag ka po. iyo. Dogan eh. O hotdog na ako. Pero Hindi rin yan, ano yan, amo magyapon. gusto ko gid ang tipo tapos nami pagidang ano diri wala sila bangros. Di ba may bangros ta ginaihaw man Oo. bangros. Diri Oo. wala. Ayun. Subanay. Hmm. Tapos dito Kagi ka ka di diri kanto ano. sa Saraga, boss pagpantat festival, kagi ka kanto eh. Uy, kagi ko da obra sa may ano sa may ano plantahan sang jazz. Ayun ka? Saraga. Saraga oo. Tiya ko sang una. Kapamuka ka mo botilya da. Tapos Hmm. deliver sa Cebu. O kay Chinese amon niya ano. Tiya. Lagi ko da obra. Grabe antos ko da Ayun sa ka? tiya ko grabe ang ano ko da antos ko sa tiya ko sa may Sigangaw. Sigangaw kami gawa Oo. ano. Mukha. So for 13 years old ko. Untat ko eskwela sa may Rans. Hmm. Saan Nagkanto ko ka sa nag-Rans ko, first year high school, second year. Tapos paano-ano na ako. Sa Rans City ka high ka. din sa na? Sa Rans, tapos nag-city high man ko. Buwa. Oo. Dali talaga mga Tapos, utod na yes, dali na eskwela yung subong. mm, ang mangod Tumandok. ko kagi. Ano? Ha? Tumandok ka din sa Rans sa ano ya, sa mga ano mo, Oo. no? Oo. Dira kami ano, nakakaagi, ano, kontra sa may Timawa. Hmm. Kaya isang una mga prat-prat, isang una blaw. May mga Oo. wolf. Di ba may mga wolf kang pala? Oo, so lawag ka. Tapos mga TBS. TBS di rin alin sa Cavite. Mga temples. TBS. Oo. TBS kang mga ano. Pero may isang gaskwela ko sa ano. Mga mga tiyo ko da ara. Dugay ko tambay da sa ano pre. Sa may guwang ko. Hindi sa kong ko. Pangay, sa may ano, naga pangay orilo na. Puro sa mga parentiya naman da. Dito sa Nakadugwang. Subuto, ari pa man sila mo. Ha? Sa Subuto, ari pa man sila di.
Oo, hindi na madula. Oo. Galing yata, ano na na? Basta pre namin basta dira ko confirm kay lapit lang sa amon inalakat lang naman ng we wins. Hmm. We wins Basta, gali ang liga naman ang Robertos. Di patay ng ano, patay na ang Ang ano sa photos. ang agi na napatay na classmate na ni Papa sa Jatsin. Hmm. Sa Patay nagsa na Jatsin na si sila. Papa. May ito kay buot ya, close ya kami to kada kaon na, close kami to. Oo, buot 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 nami na. iya nga sopaw nila nga pin with sopaw nila. Oo. Kung marot mo sila, boss, kita mo, wala sila nag-franchise. Kasi siyempre, sila lang yung Oo, magani. tumpukan sila. Eh kung mag-franchise sila, matunga na. Oo, magani. Tsaka mo lang. Tapos dira pa ako permi gaano pre gainom kami permi sa may sulod sa Central. Ako sa Central Market. Oo, sa may barangay Monay. Di po nga Oo. mga babae pero oo, Damo na daya mo siya. kumugani. Hmm. Ay dilaw na gid ko magkaon sang talaba. Lain gid na talaba sa Iloilo comparative. Oo. Damo di talabayan po sila namin yan. Umugani. Nakuntat na Diri ko sa mo. Kapag nga, mo sa mga talaba mo. oh, Sa mga VIP niyo. Mga VIP nga tao, wala pa sa. okay yan. Grabe gali no. Oo. Kaya sugod sa nakasawa na ko, kuntat na lang. Oo, Sabi ko nang lagyan ko naman nagagawa tayo ng katuntuhan. may Sa gani bulang wala wala. gay. Umugani Sa may bulang wala, wala. boss. Bah, mga gani wala magintran. Pero may subong pre wala ka na inom no. Depende kung may okasyon man. Ano kung may okasyon, Shit, pero shit. wala Shit, na shit. nagiging boss yan. As in do mga pila na ka tuig. Kita Ipuga ko lang yung mga mga nag-usapan basta kaya akong gitarista kasi nanay mo. gani. Basta makapuli ko da pre. O Maaga majam ng ka. gising. Oo, dyan ka Majam ako ka. promise. Tapos dalawang ta ka sa Gimaras kung O, kung mas pasugtan ka man kung makaano basta tayo planuhan na timing, lang magkat timing ginabos ko ano boss, kung dumaligwa na ba gawa. ako yung Ay mga subong hindi ka tabok sige maras boss mo. na oo gani ko no. Hindi ko Hindi nung pwede ka kakadto tabok. kung wala ka pa rin dito no. Hindi man kaya ang ilang borders na ano, restriction do ano pa, do limitado pa subong. Kinahanglan taga digto kagid. Kay kanday papa may ID sila mo pagkat kadto nila day. Oo. Eh kung may May ID ID ka sila nga pa. vaccination, pwede kaya ka sulod. Si papa ko abot sila di 29 mo. Di ba 29? Tapos puli sila November 4. Papa ko ya wala naging swab. Magulang ko lang kay wala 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 siya vaccine. Di pero pwede sa kasulod, nakasulod sa no? Oo, kay ano man siya taga digdo man siya may ID siya sang Gimaras. Ito yun. Katibayan niya. Oo, katibayan niya taga Gimaras gid siya. Ang pamilya na ni mama, basta ka gimaras ko sila yan. Gimaras mo din. Okay. May man sa Mga, Gimaras. mga galyo Galing family. sa Galyo, mga ano na mga G, mga Galvez, Galyo, Gaitan, mga puro Lahat na taga yan. ano na yan. Puro ano na siya, puro mga sa Gimaras siya mag-expect ka na sa Gimaras talaga ano gid na iya umagid na eh. Kumbaga daw, Di pare sa Iloilo di puga. Kasi ka na nung oras ka dahil maglagaw-lagaw. bugan eh. May labas mga kanto, kasi bus mo kanto, tapos sa Sanokin, sa, ano, sa resort, day Iris bla. Na Iris Kanday. Ni Mrs. ko bla. Okay, Iris ang ngalan niya gali. Okay. Gwapo, tapos yung nila, ano boss, do private resort lang labas ako. Na nami amo na nami i-vlog ta no pre no. Dami kaya boss, to, do, Basta palawayan. makaano ko da si mo at least ni ara ka man may upod yung vlog tapos Oo, lakat tabla pre ako himo ta vlog ko. hindi daw kanto bla, no? No mo gani. Collab na Yung yan sa, tipo. namin, ibla daw blessing, man sa akum na boss ang pag-white, bla kay, mga amigo ko bla nga sa una nga wala nagapabatsyag na sa buong na daw kabalalit. So, No na mo gani. Tapos ang isa pa gid na pre kung makita ka nila nga ara ka na sa bunga do wala ka pa makita ka nila na monetize ka na o ano. oo. Pre
Kaya raw galing ang mga amigo. Oh, pre, putang ina, ano ka na? Sikat ka na pare. Sabi ko, hindi naman. Monetize na ako. Sabi ko, sakto. At least, ano Oo. pre, certified vlogger ka na. Oo, ano Oo. ganun. Sakto na boss. Oh. Pre, Sakto na. pre, pasok mo naman ako sa vlog mo kasi alam mo Ano? yung time. Kasi napapanood na kita ngayon, pre. Ang ganda ng mga ginagawa mong vlog eh. Hmm. Tapos Baga sabi nila, matama talaga na. oo, lugar mataman sila sa una daw. Umpisa ka mo lang, wala ka na Yes lang. ginagawa. Tapos, Oo. hmm, Bagay mo mayo, tinatawa. oo. Mayo gali pag LS ko nga nagsulod ka sa akin, pre, no? Oo, boss no? Uy, ito Siguro, pre, expect na. pero, ako magani. Pero, pre, ko siguro kung wala, amo gani, dawagin tutuan na lang ka mo. Pero, Pero, kay duwa ka mo to ni ano mo, basta duwa ka Ilonggo to nagsulod si Bala. Upod ka pa ganyan, Ilonggo pa ganyan isa. Ang time na nagsulod ka sa LS ko. oo, ilang Galing, ko lang. galing ang isa, may isa pa nga Ilonggo to mo. Sino tungali. Oo, Galing duwa man. kami to, duwa kami. Oo. Tapos, galing ang problema, gadali itong isa ya. Gadali. Pero Ayuda matag mo na. kung wala ako, boss, kung wala ako to nakasunod sa Oo. mga matag guro upload akong upload sa video, guro ko, wait ko idea Na, yan. oo. Wala ka Wait kabalo ko kung, idea. kung Lagi ang yung mga, kung ano talaga na yung panganay sa yung white na, nila. tapos wala ka kabalo kung mga copyrighted mo ginapang upload, di ba? Oo, talaga dyan, boss, wala gid wala gid as in zero gid. Base sa buong, di ka ba, base sa buong wala ka pag LS. Tutuod. Wala gid Ay, as in wala ay, gid kaya ganito ano mag-LS mo. pila na gali, ano mo, watcher mo, pre. No madlaga na sa ano, lapit na lang na malago lapit na 1K ah. Jack to na, hindi, jack to na. Para at least, imo nga subscriber pala na. 260 bla plus. Okay, di ba? Ano lang, pre, tsaga lang, pre. Wala na ko daan, boss, gano yung boss ga pangisda ko be pero doon talaga sa mga nakalain sa una yang wala ko ka LSLS be andad no. Hmm. Yan, jack to Wala na, na lang, boss man. i-ano mo lang, pre. Mo gani Gani. sa naisip ko ba kung wala ni kasulod sa ako siguro wala na siya kabalong kung hindi siya kabalong maging mo ninja mamanabili nga Ito ano sarap lang na boss, nga na boss ang sa tupad balay ko dibla. pare Yung 2 years na sa YT, boss iya nga watch hours 800 tapos iya nga balay do 1,000 plus. Tapos kung kilala ko man nga do manog 4 years na ang watch hours sa 800 plus man. hindi lang siya Tapos nga balay 800 lang. tang Grabe ya sarap boss. lang Ya kung 1 month pa lang ko kung isa ka semana. As in gid di ba as in gid baku wala mo ko nga wala na bilang live wala gid yan loon. As in o ano gani gid wala kang kabalo kung ano mga sabong may idea ka na pare na ay grabe di boss as in damo-damo di boss utang ko ginisimutan tanan boss. hindi okay lang Pati pagod ko as tapos in mag-LS ka ay mabawi lang ko sa mo kay sometime nga na ano to wala gid ko atag si mo bisan pila. Ete wala gid ko dumadat. okay lang na pre ako Pero batchag mabawi batchag so, boss. oo okay lang batchagan ta kaya pare Oo. Bantay bata lang gid obra ko sa mo. amo man ako pares man ta duwa bako galing di ba Mga ganun Kita ko din lang. gani pero kita ko man mga ano mo gina-upload mo mga amigo mo gali no galigo mo dinding mo kadto no. Oo, galing to Pili si ka. sa ano na to boss, sa San Joaquin na to, yan ila to na Iris. Okay. Ipasa ko sa mga picture lang, mga video lang dito sa ilang. Yung boss man pa San Joaquin, kuliwat boss kay madala ko to sang mga gamit yung ugangan nga nabilin pa sa Villa kaya ang balay de Iris sa Villa, ang damdamo naga-board mo. Okay. Ito boss mga dala sa mga gamit. Tapos pag bulit, madala ka lang kung butong wala. Okay. Dami ito boss, mga pulit ito yung malagaw na to. O magani tas dira sa Iloilo namin pag sa syudad sa may ano namin na mag-vlog sa ano lahat-lahat lang ta. Oo, wala ko pa nakagi ano boss, wala ko pa na damo gani ka ano sa akong boss ng mga friends ko di nga balila content kabla sang ano kabla service survey kabla sa presidential. Na mo na gani mo kumanta ni
Ay wala pa diya boss kagay manag-amo-amo na diya. Galing kiti hindi ko ka-penetrate gawa kay Sandre wala ko binlan no. Bulay ra. Amo gani, amo man ang kon pre. Bulay gid oh. Parehas kita sitwasyon na boss. Pre, ano pre, puga man no, alas 2 na gali. O Pre, magkuhay ta? oo, ma-exit na ko pre. O sige oh. Thank you kay boss. Thank you kay boss. Ikaw pre, karon ka pa? I-end ko na lang siguro. Oo, pwede mo, 1 hour and 30 ko. Oo, pwede na na. Tulod na na. Sige boss. Good night boss. Good night. Sige, Thank you sige. again. Boss na lang, boss aga lang. Thank you, thank you. Sige, sige. Along. Okay, halong ako. Good night pre. Good night. Good night pa. Good night sa lahat. Hanggang dito na lang po tayo. Ingat.